Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyon. Mga kapatid, tinipon tayo bilang isang angkan ng Diyos upang sama-sama tayo mag-alay at magpasalamat sa ating Ama sa Langit sa pamamagitan ng ating mahal na pong Jesus Nazareno, ang ating tagapagligtas, hari at pukom. Sa kanyang pagbabalik, dala niya ang tagumpay sa mga naging tapat sa kanya. Kaya tayo dumulog ngayon sa kanya, aminin natin at pagsisihan ang ating mga kasalanan. Panginoong Jesus, ikaw ang daan patungo sa kaharian ng Ama. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo Jesus, ikaw ang katotohanang magpapalaya sa amin. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoong Jesus, ikaw ang aming buhay at muling pagkabuhay. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, niloob mong akuin ng iyong anak ang krus at kamatayan upang ang sangkatauhay matubos at mabuhay. Ang pag-ako namin sa krus at kamatayan dito sa lupa ayon sa diwa ng pagsunod sa iyong loob na ginanap ng iyong anak ay magpagindapat nawang aming kamtin ang lubos na katubusan at pagkabuhay sa iyong piling. Sa pamamagitan ni Jesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo po na ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ng pahayag. Akong si Juan ay nakakita na isang anghel na bumaba mula sa langit. Hawak ang isang malaking kadena at ang susi ng banging walang hanggan ang lalim. Sinunggaban niya ang dragon, ang ahas ng unang panahon, na siya ring Diablo at Satanas, at ginapos ito sa loob ng 1,000 taon. At inihagis ito ng anghel sa banging walang hangganan ang lalim, saka sinarahan, at tinatakan ang pinto nito upang hindi siya makalabas at makapandaya pa sa mga bansang hanggang di natatapos ang 1,000 taon. Pagkatapos nooy, palalayain siya sa loob ng maikling panahon. Nakakita ako ng mga trono at mga nakaluklok doon ay binigyan ng karapatang humatol. Nakita ko rin ang kaluluwa ng mga pinugutan dahil sa pagpapatotoo tungkol kay Jesus at pagpapahayag ng salita ng Diyos. Hindi sila sumamba sa halimaw o sa larawan nito, ni tumanggap man ang tatak ng halimaw sa kanilang noo o kamay. Binuhay sila upang magharing kasama ni Kristo sa loob ng 1,000 taon. Pagkatapos nito'y, nakita ko ang isang malaking tronong puti at nakaluklok doon.
na parang ang lupa at langit sa kanyang harapan at hindi nakita pang muli. At nakita kong nakatayo sa harap ng trono ang mga namatay, maging dakila at maging hamak, at binuksan ang mga aklat. Hinatulan ang mga patay ayon sa kanilang ginawa, gaya na nasusulat sa mga aklat. Iniluwa ng dagat ang mga patay na nasa kanya. Inilabas din ng kamatayan at ng Hades ang mga patay na nalagak sa kanila. Inatulan ang lahat ayon sa kanilang mga ginawa. Pagkatapos ay itinapon sa lawang apoy ang kamatayan at ang Hades. Ang lawang apoy na ito ang pangalawang kamatayan. Itinapon sa lawang apoy ang sinumang hindi nakasulat ang pangalan sa aklat ng buhay. Pagkatapos nito, nakita ko ang isang bagong langit at isang bagong lupa. Wala na ang dating langit at lupa, at wala na rin ang dagat. At nakita ko ang banal na lungsod, ang bagong Jerusalem bumababang galing sa langit, buhat sa Diyos, gaya ng babae ikakasal, gayak na gayak sa pagsalubong sa lalaking mapapangasawa niya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang Diyos ay nananahan sa piling ng kanyang bayan. Ang Diyos ay nananahan sa piling ng kanyang bayan. Nasasabik ang lingkod mong sa patyo mo ay pumasok. Ang buo kong pagkatao'y umaawit na may lugod. Sa masayang pag-awit ko'y pinupuri buhay ng Diyos. Ang Diyos ay nananahan sa piling ng kanyang bayan. Panginoon, sa templo mo, mga mayay nagpubukad. Maging ibong layang-laya sa templo mo ay nagagalak. May inakay na kalinga sa tabi ng iyong altar. O Poon, Hari namin at Diyos na walang kupas. Ang Diyos ay nananahan sa piling ng kanyang bayan. Mapalad na masasabing sila do'y tumatahan at palaging umaawit, nagpupuring walang hanggan. Ang sayo'y umaasay, masasabing mapalad din. Habang lumalakad, lalo mo nga silang palakasin. Ang Diyos ay nananahan sa piling ng kanyang bayan. Magsitayo na po ang lahat. Sumainyo niyo ang Panginoon at sumairin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad ng isang talinghaga, "Tingnan ninyo ang puno ng igos at ibang punong kahoy. Kapag nagdadahon na ito, alam ninyong malapit na ang tag-araw. Gayun din naman, kapag nakita ninyong nangyayari ang mga ito,
malalaman ninyong malapit nang maghari ang Diyos. Tandaan ninyo, magaganap ang lahat ng ito bago mamatay ang lahat ng taong nabubuhay sa ngayon. Mawawala ang langit at lupa, ngunit ang mga salita ko'y hindi magkakabula. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong Hesus Nazareno. Pinagdarasal din natin ang mga nasa online, lalo na po mga may sakit, nag-aalaga sa may sakit, at mga kababayan kadeboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa daigdig na nais sumama sa banal na misa dito sa Quiapo, sa Basilica Minor at pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Araw ng Biyernes, araw ng debosyon, araw ng mga deboto, at higit sa lahat, araw ng ating pinakamamahal. Kaya't bigyan natin ng papuri, parangal at pasasalamat ating minamahal na Nuestro Padre Jesus Nazareno. Kamakailan lamang bago ipagdiwang ang dakilang kapistahan ni Kristong Hari ay ginanap natin ang pabihis ng mahal na Senyor. Kaya kung mapapansin niyo po, bagong bihis po siya. At sinisikap natin dito sa Quiapo na gawing tradisyon na bago magkaroon ng pista ang Panginoon ay mabihisan siya. Kaya bago magpasko sa birthday niya, bibihisan uli natin siya. Bago magpiesta sa kanyang mahalagang araw, bibihisan na naman natin siya. Ngunit sinikap din natin at ito'y sinimula natin na pag binibihisan natin ang mahal na poon, bibihisan din natin ang ating kapwa. Kaya sinimula natin yung pabihis sa Nazareno, pabihis din sa kapwa. Kaya yung mga kapatid nating nasa lansangan, mga pulubi, mga nangangailangan, binibigyan din natin ng damit. Kasi pwede rin sabihin, ang dalas-dalas yung bihisan, ang garbo-garbo ng Nazareno, wala namang kayong ginagawa sa kapwa nyo. Kaya sinikap natin na tuwing may pabihis sa Nazareno, may pabihis din sa kapwa. Kaya yung iba mga kapatid nating may halos lima na, anim na t-shirt na sila. Yung iba nga, pinagbibili na yung t-shirt nila. Kaya sabi rin natin, pumunta rin tayo sa ibang mga lugar, mga ampunan, bahay ng mga matatanda, at iba pang pangkawang gawa, at magdala rin tayo ng bihisan para sa kanila. Dahil sabi nga ng Panginoon, ano man ang gawin mo sa iyong kapwa, ganun din ang ginagawa mo sa akin. At kapag pabihis po, ramdam na ramdam ko, alam niyo po kasi tinatakpan yan ng kurtina, hindi pinapakita sa atin pag binibihisan ng Nazareno. Walang babae sa likod. Sabi ng mga matatanda, Father, bawal. No? Huwag. Ngunit ramdam na ramdam ninyo na kapag unti-unti nang bumababa yung kurtina, yung pananabik at kagalakan ng mga tao, nakikita ko, iba naiiyak, ibang sayang-saya, kaya napapapalakpak, lalo na pag walang-wala na, tanggal na ang kurtina, sapagkat nalahad na ang kanyang kagandahan at karangalan. Napansin niyo po dun sa likod, may nakatakip. Ginagawa po natin ang magiging dambana ng Birhen ng Antipolo. Sa kasalukuyan po, kahapon, hinatid natin ng Nazareno sa Antipolo, dumalaw ang anak sa ina. At may malalim na ugnayan ang simbahan ng Quiapo at Antipolo. Kaya doon ang magiging luklukan ng mahal na Birhen ng Antipolo. At makikita natin bandang huli, ano yung itsura ng altar ng Quiapo bago siya nasunog noong 1929, yung unang altar na kinaluluklukan ng Nazareno. At yun po yung sisikapin nating
gayahin at ilagay dun sa likod. Kaya natitiyak ko, kahit ako, nananabik pag dumating yung panahon, nababasbasan yan, nakakurtina yan, at kapag tinanggal na yung lambong, makikita natin ang kagandahan. Sa ganitong diwa, mga kapatid, mas magandang maunawaan natin yung katapusan ng mundo, yung muling pagbabalik ni Jesus Nazareno. Kasi aminin natin, pag pinag-usapan ng katapusan, katatakutan ng parang pinag-uusapan. Natatakot tayo. Nagigimbal tayo. Nangangamba tayo. Dahil pakiramdam natin sa katapusan, masisira lang ang lahat. Mawawala lang ang lahat. Pero, kaya nabanggit ko yung mga halimbawang yun, sapagkat ganun ang diwang gustong ipaunawa sa atin ng Diyos. Kaya nga, yung unang pagbasa, dati-rati ang tawag sa aklat na ito ay apokalipsis. Apokalips. Kaya kapag sinabi natin apokalips, ang pakiramdam natin, apoy, lindol, baha, pagkasira, kaya nakakatakot. Pero ang talagang kahulugan ng apokalips ay pagpapahayag, pagtatanggal ng belo. Diba sa mga kinasal dito, ang isa sa pinaka-exciting part, pag tinanggal na yung belo, binuksan na yung belo para makita na at mahalikan na yung ikakasal. Kaya nga iba sa atin, kinikilig na pag tinanggal na yung belo. Dapat daw ganun tayo, ang tunay na Kristiyano, dapat nagagalak sa pagbabalik niya kasi matatanggal na ang belo, ang lambong, ang tabing. Pagbabalik ni Jesus sa Nazareno, kung dito pa nga lang sa kurtina sa altar, galak na tayo, nabubuhayan tayo ng pag-asa, lalo't higit sa kanyang pagbabalik. Sapagkat pag tinanggal na ang belo ng kasaysayan, malalahad na kung ano ang tunay at magtatagal. Diba magiging masaya tayo dapat? Kasi malalaman natin kung ano ang tunay at magtatagal. Mabibisto na yung mga huwad at panandalian lamang. Ang dapat matakot lang pag kinatanggal ang lambong, yung wala sa katotohanan, yung wala sa kabutihan, yung mabibisto. Kaya di ba ngayon maraming tao nag-aaway, nagkakagulo kasi nagkakabistuhan na, nagkakaalaman na. Kasi paalala sa atin, anuman ang mangyari, ang lahat malalahad. Pero isang ating pinanghawakan. Kaya nga napakaganda yung sinabi ni Jesus sa Nazareno, mawawala ang langit at ang lupa, ngunit ang mga salita ko'y hindi magkakabula. Bula. Ano ba yung bula? Naalala nyo nung bata tayo? Giliw na giliw tayo sa bula. Pinaglalaroan natin, inahabol natin, pilit natin kinukuha yung bula. Kasi maganda siya, pag tinamaan pa ng ilaw, iba-iba ang kulay, nakakabigani, nakakaaliw. Pero ano nangyayari? Pag kinuha na natin ang bula, nawawala. Ganon din daw ang babala sa atin ni Jesus sa Nazareno. Mga bula lamang ang nandito sa mundo. Isa lang ang hindi magkakabula, ang kanyang salita. Kaya mga kapatid, sana ang pinag-uukulan natin ng pansin at lakas ay hindi mga bula sa buhay. Maganda, nakakaaliw, pero mawawala din. Kaya nga 'di ba, anong tawag po natin sa mga taong sinungaling? Bulaan, bulaan ka. Kasi yung sinasabi mo parang bula lang, nawawala lang. Tandaan natin ngayon na marami nagsasalita. Baka mabola na naman tayo ng mga bulaan.
Kaya saan ba tayo papanig? Saan tayo kakapit? At sana yung pagkapit natin, mga kapatid, wag lang dito sa simbahan. Wag lang tuwing pasanan. Wag lang tuwing prosesyon. Sana yung pagtaas natin ng kamay, tanda talaga ng pagsuko sa kalooban ng Diyos. Yung gaano tayo kumapit sa lubid, kumapit sa pingga, sa andas. Paglabas natin, kumakapit tayo sa katotohanan, sa kabutihan, sa awa. Kasi yun ang tunay na pagsunod. Baliwala po kung magsisimba tayo, pero paglabas, magsisinungaling din tayo lagi. Baliwala po kung ilang beses ka man nakapanik, nakapasan, pero nananakit ka naman, nandadaya ka naman, nagmumura ka naman, hindi ka tapat sa asawa mo. Sapagkat ang ibig sabihin ng pagkapit natin sa Kanya, habang pinananabikan natin ang pagtanggal ng lambong ng katotohanan at pangmatagalan, yun ang pinipili natin, yun ang sinusundan natin, hindi ang mga bula ng mundong ito, hindi kung ano-ano, hindi kung sino-sino, hindi pera, hindi mga politiko, hindi ekonomiya, hindi katanyagan, hindi yung sariling kapakanan, kundi higit sa lahat. Kaya nga nandito tayo ngayon, si Jesus Nazareno. Mga kapatid, aabangan natin ang sandali ng may kagalakan at pag-asa sa pagtatapos ng buhay, pagtatapos ng kasaysayan, tatanggalin na ang tabing. Dala-dala ni Jesus Nazareno ang katotohanan at buhay na walang hanggan. At sana masabi natin, kasama niyo po ako dahil buong buhay ko, sinikap ko po ang tunay at pangmatagalan sa buhay. Kaya't sa pagpapatuloy ng misang ito, magdasal po tayo. Mahal na pong Jesus Nazareno, kayo po ang aming hari at hukom. At buong pag-asa, buong kagalakan naming inaantay ang iyong pagbabalik. Sapagkat sa iyong muling pagbabalik, malalahad ang lahat. Magtatagumpay ang kabutihan, mabibisto ang kasinungalingan, matatapos ang kasamaan, at ang uusbong ay ang kaharian ng iyong kabutihan, awa, katarungan at kapayapaan. Kaya tulungan po ninyo ako na maging tapat at taimtim, na kumapit lamang sa iyo at hindi pabulag dito sa mundo. Itakwil namin ang masama at pagsumikapan naming magsisi, magbalik loob at magbagong buhay. Mahal na pong Jesus Nazareno, kawaan niyo po kami, basbasan niyo po kami. Amen. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Mahal ko mga kapatid, idulog natin sa mahal na pong Jesus Nazareno ang ating mga kahilingan, taglayang matibay na pananampalataya sa Kanyang pagka-Diyos, ang tapat na pag-asa sa Kanyang kapangyarihan at ang maningas na pag-ibig sa Kanyang puso. Ang ating tugon, mahal na pong Jesus Nazareno, kaawaan mo kami. Mahal na poong Jesus Nazareno, kaawaan mo kami. Upang ang Eukaristiya na ating tinatanggap sa komunyon ay inihahandog sa misa bilang alaala ng mga hirap ng mananakop ay magdulot sa atin ng wagas na pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. Manalangin tayo. Mahal na poong Jesus Nazareno, kaawaan mo kami. Upang ang panalangin ni Jesus Nazareno sa halamanan ng Getsemani, na dito'y pinawisan siya ng dugo,
ay maghasik sa atin ng pagkahilig sa panalangin na siyang mabisang lunas sa lahat ng karamdaman ng tao. Manalangin tayo. Mahal na Poong Jesus Nazareno, kaawaan mo kami. Upang ang kanyang koronang tinik, damit na purpura at krus ay magpaalaala sa atin na ang kanyang mga aral at simulain bilang hari ng sanlibutan ay dapat maghari sa ating isipan, angkan at lipunan. Manalangin tayo. Mahal na Poong Jesus Nazareno, kaawaan mo kami. Upang sa bisa ng kanyang pagpapasa ng krus sa mga lansangan sa Jerusalem, ay matuto tayong makiramay at makihati sa mga kahirapan at tiisin ng kapwa. Manalangin tayo. Mahal na Poong Jesus Nazareno, kaawaan mo kami. Upang tulungan tayo ng mahal na Birhen, ina ng hapis, na maging tunay na larawan ng kanyang anak sa isip, wika at gawa, nang sa gayon ay makamit ang ating kahilingan sa Poong Jesus Nazareno. Manalangin tayo. Mahal na Poong Jesus Nazareno, kaawaan mo kami. Tahimik nating idulog ay pa nating kahilingan. Ama naming mapagmahal, nahayag sa salita, gawa, buhay at kamatayan ng iyong anak na ang Diyos ay pag-ibig. Maipahayag dinawa namin ang katotohanan ito sa pamamagitan ni Jesus Nazareno, Panginoon namin magpasawalang hanggan. Amen. Magsipo po ng lahat. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos amang mga pangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, maganap nawa ang paghahain ito na sa dambala ng krus ay siyang pumawi sa kasalanan ng buong mundo. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumairin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan, iyong pinasyang sa kahoy na krus, ang sangkatuhay tubusin ni Jesus. Sa punong kahoy nagkapwang ang kamatayan, sa kahoy na krus itinanghal ang pagkabuhay. Sa punong kahoy na naigang sumuway sa iyo,
sa kahoy na krus, siya'y nadaig ng masunuring anak mo. Kaya kaisa ng mga anghel, nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging andog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, inibot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito't kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito't inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago't walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapan na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo'y mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco naming Papa, ni Jose naming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-aasang sila'y muling mabubuhay. Gayun din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo't pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kabyak niyang pusong si San Jose, na mga apostol, ni San Juan Bautista, at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kanya
ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Hindi tayo dapat matakot sa muling pagbabalik ni Jesus sapagkat tayo mga anak ng Diyos. Kaya sama-sama tayong umawit sa ating Ama sa langit. Hinihiling namin kami adya sa lahat na masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. O Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyo mga apostol, at ngayon sinasabi mo sa amin lahat dito, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan niyo pong aming pananampalataya, huwag pong aming mga kasalanan, at pagkalooban kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumairin. Magbigayan tayo ng kapayapaan ni Kristo sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Narito si Jesus Nazareno, ang ating hukom at tagapagligtas na muling magbabalik. Siyang kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapapalad ang inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo,
Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin pagkasabi ng pare ng liminister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pare o ng liminister. Sumunod po tayo. Salamat po sa pag-ibig mo. Ang buhay mo'y inialay, sa krus ay namatay, upang kami ay mabuhay. O Jesus, Nazareno, patawad po sa mga kasalanan ko. Ang buhay ko'y iaalay, ang lahat ay binigay, puso ko'y sa'yo lamang habang buhay. Oong Jesus Nazareno, kay buti mo sa hirap at dusa, ika'y kasama ko. Ang samo ko nasa'y pakinggan mo nang mapawi ng mga pag-ihirap. Salamat po, ang iyong pagmamahal ay nadarama ko. Ngayon at magpakailanman, ika'y pupurihin ko. Mahal na poong Jesus Nazareno. Ang mga pag-ihirap ko.
Announcement, mga kadiboto, mabibili pa rin po ang ating Paris Finance Office ang Nazareno Images, Nazareno Medallion, at Nazareno Novena Book. Available na po ang opisyal na kalendaryo para sa taong 2025 ng ating parokya. Sa mga nagnanais bumili, maaari kayong magtungo sa ating Paris Office. Ito po ay nagkakahalaga ng 80 pesos. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa iyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa iyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsilod po ang lahat. Mahal na po ang Jesus Nazareno, banal ang iyong pangalan. Dinadakila at pinasasalamatan ka namin. Nagpapababa ka at sumunod sa kalooban ng Ama. Pinasan mo ang krus at nag-alay ng buhay para sa aming kaligtasan. Tanggapin mo ang aming dasal at sakripisyo. Itulot mo na kaming sumasamo ng buong katapatan at pagmamahal. Magbahagi ng mabuting balita. Magsisi at itakwil ang kasalanan at masama. At maghatid ng awa at kapayapaan sa aming kapwa. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat-lahat sa amin. Ipinapanalangin namin ang mga nangangailangan ng iyong tulong. Ipinauubaya namin sa iyo ang aming mga kahilingan. Ito ang aming padidibusyon at panata ay lalo nawang magpalapit sa amin sa iyo at sa aming kapwa. Upang nagmamahal at nagkakaisa kami magtaguyod ng iyong kaharian dito sa lupa hanggang sa langit na aming tunay na tahanan kung saan naghari ka sa kaluwalhatian magpa sa walang hanggan. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Panginoong Hesukristo, kaming nagsasalo-salo sa banal na pakikinabang ay nakikiusap sa iyo na ang mga nasagip ng kahoy na krus na nagbibigay buhay ay iyong ihatid sa pagkabuhay sa kaluwalhatian, sapagkat ikaw ang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. Patuloy nating ipagdasal ang mga yumao, mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na mga ipinagkatiwala ninyong ipagdasal dito sa Quiapo. Panginoon namin Diyos, Ama namin, ikaw pong dahilan ng aming pagsilang, sa iyo galing ang aming hiram na buhay. Buong kababaang loob po kaming nananalangin at kami nagmamakaawang kalugdan mo po ang mga kaluluwa ng mga pumanaw na sa mundong ito. Sila naway magkamit ng buhay sa iyong piling. Alisin mo ang anumang mga karumihan ng kasalanan upang sila'y maging marapat sa iyong walang hanggang kalinisan. Iahon mo sila mula sa purgatorio at bigyan ng puwang sa iyong kaharian sa langit. Kapayapaan kailanman ang igawad ng may kapal sa mga yumaong nagsipanaw. Sila naway silaya na iyong ilaw na walang hanggan. Amen. Mapanatag nawa sila sa kapayapaan. Amen. Salamat po sa inyong pagpunta dito sa Quiapo. Ingat po kayo sa pag-uwi. Salamat po sa mga naglingkod sa misa at sa inyong tulong sa simbahan. Mga pamisa, love offerings, online donations, sa mga tumangkilik po, tumatangkilik sa ating medalyon, imahe at booklet. Lahat po ito'y para sa pagpatuloy na pagpapaayos, lalo na po ng kuryente ng ating simbahan at nawa bago magpasko, matapos din po yung dambana ng ating biren ng Antipolo. Salamat po sa inyong tulong sa pabihis, sa iThursday at sa lahat ng gawain ng simbahan. At sa mga nagdadala po ng bigas, dilata at iba pang pangayuda, marami pong nasusunugan ngayon at agad-agad tayong tumutulong.
Nakipag-ugnayan po tayo sa Caritas Manila upang maging kabalikat nila sa mga kapatid nating mga nasunugan at ngayon ay nangangailangan, sapagkat ang debosyon natin sa Poong Nazareno ay nagtuturo sa atin magmalasakit at tumulong sa ating kapwa. Sumaiyo niyo ang Panginoon. Sumaiyo rin. Mahal na Poong Jesus Nazareno, iniyayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkang nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng maiutang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang dala nilang mga imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila mga pangako sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang pag-asa at awa ng Poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Oh,